ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Going up the wall, kahit di sinabi. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumagot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo.
Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryously, of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril.
Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang
kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa!
Bilisan mo po. Yun. Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng... Ano? Tinext mo na ba? Yung asawa mo na mag-OOT ka ngayong gabing ito? Tinext mo na? Tinawagan mo na ba? Nag-update ka na ba? Kasi kung hindi, paktay ka diha dongday. Alam mo kabisyo, napakahalaga ng pag-update sa buhay ng mag-asawa. Bakit? Kasi kapag hindi ka nakakapag-update sa partner mo kung ano-ano na ang lumalaro sa kanyang isipan. Yung tipong kahit hindi naman siya NBI, nagiging NBI siya. Actually, mas matindi pa doon. Nagiging FBI siya. Kasi magaling siya mag-imbestiga. At dinadaig niya pa si Spider-Man na maghabi-habi ng mga kwento. Kasi sa isip niya, baka meron ka ng ibang tinatrabaho. Kaya kabisyo, mag-update ka. Kung ayaw mo na yung mga damit mo nasa labas na ng bahay ninyo pag uwi mo. Pero maganda yan kung talagang para sa pamilya ang rason kung bakit ka nag-overtime. Pero kung wala ka namang trabaho tapos mag-overtime ka, ano yun? Sinong niloloko mo? Ha? Pa-OT-OT ka pa tapos hindi ka naman pala nagtatrabaho? Ano yan? OT sa pagtatambay, kabisyo? Wag ganon. Banat-banat din po ng buto kung may oras ka. Actually, marami kang oras. Baka mamaya sa sobrang dami mong oras, sabihin ni Lord, ay wala ka namang ginagawa. Tigil na natin yung oras mo sa mundong ito. Tapos di ka pa sure kung sa kanya ka talaga didiretso o doon sa impyerno. Charot with arot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ngayong gabi, samahan mo ako na isiwalat ang sikreto ng ating kabisyo. At itong sikreto na ito ay hindi lang para sa kabisyo natin na nagpadala ng kanyang SPG Secret File, kundi para sa'yo na ma-L as in malambing. Oo, kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang SPG as in Super Pack and Earn Secret File. EJ. Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga...
Memorize yan! Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. That makes you feel good. Love Radio. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for SPG. As in, Super Backgammon Secret 5. Binasa ng laway niya ang ano ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Nagsulat ako sa inyo para ipasa ang inis na nararamdaman ko. Pasensya na kayo ha. Itago nyo na lang ako sa pangalang Micaela. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Mahilig akong mag-ayos ng mukha ko sa salamin. Isa kasi akong sales lady sa isang department store. Aminado ako na may pagka-conscious ako sa mukha ko. At gusto ko, kapag pumapasok ako, parang sariwa sa paningin ng iba. Yung tipong hindi ako uuwi na parang nawarak na mandirigma. Isang umaga, bago nagsimula ang shift ko, dumating ako. Doon sa pinagtatrabahuhan ko na magulo ang buhok. Nahanginan kasi. Nung papasok ako, eto namang katrabaho ko na itago natin sa pangalang Miguel, na mukhang kursunada akong asar-asarin araw-araw, panahayang pambubuwisit sa akin. Nakita niya kasi akong nag-aayos ng buhok at mukha ko. Sabi niya, "Oy Mika, kahit sabog kang tingnan, crush pa rin kita. Loves pa rin kita." Sumagot na lang ako ng, "Yak." Pang-asar ko lang din nasagot sa kanya. Maya-maya, narinig ko nang nag-buzzer sa shop. Ibig sabihin, magbubukas na ang tindahan. Pero hindi pa ako tapos mag-ayos. Ay, ewan ko ba? Etong si Miguel, tinotopak na naman yata at parang nagsisira ulo sa harap ko. Bigla ba naman siyang lumuwa ng maraming laway sa kanang kamay niya? At bigla niya itong ipinahid sa bangs ko. Di nangamoy laway ang buhok at noo ko. Tisti. Etong si Miguel tawa pa ng tawa. Kaya hinabol-habol ko. Naghabulan kami. Magsisimula na kaming magtrabaho. Hanggang sa bigla kaming nagkabanggaan sa may warehouse at nalaglag ang isang mahabang hagdan sa direksyon ko.
Akala ko tatamaan ako pero nasalo ni Miguel yung mahabang hagdan. Kaso nga lang, natumba siya sa akin dahil sa lakas ng pwersa ng pagkakahulog nung hagdan. Ang nangyari, parehas kaming nadisgrasya at nagka-injury. Dinala kami ng iba naming kasamahan sa isang mini clinic malapit sa department store. Panay ang sorry sa akin ni Miguel. Sabi ko, okay lang, pero wag mo nang uulitin yun ha. Tsaka mag-iingat ka na sa susunod. And buti na lang, wala kaming injury na malubha. Gas-gas lang at maliit na bukol. Kaya ang ending, sa sobrang thoughtfulness niya, ayun, naging magjowa kami. Hindi kami masyadong compatible pagdating sa itsura. Pero, pwede na rin. In fairness, mabait naman talaga si Miguel. Mapagmahal at sweet pa. Kaya nga siguro, kung naghahanap ka ng matino, hanap ka na lang ng pangit. Yun lamang po, DJ Rocky at DJ Jello. Maraming salamat po sa pagbabahagi ng aking kwento. Muli, ako si Makiala. At ito, ang aking SPG. As in, super. Back ganun. Secret File. That SPG as in Super Pagner Secret File ay ibinahagi po sa atin ni Micaela. Si Micaela Navalidosa. Sales lady sa isang department store. At kapag sales lady ka sa department store, di ba dapat presentable ang itsura mo? Bawal lang nakatikwas na buhok. At kailangan plakado ang kilay. Talagang naka-foundation kung po pwede maging foundation day. Tas may katrabaho siya na si Miguel. Si Miguel na loko-loko. At biglang dumura ng laway sa kanyang kamay at ipinahid ito sa kanyang bangs. Nakaamoy ka na ba ng laway ng ibang tao? Anong masasabi mo dun, kabisyo? Mabango o mabaho? Hindi pwedeng yung sakto lang Dapat meron ka talagang sasabihin. Either mabango o mabaho lang. Walang gray area dito. Diba kapag ibang tao, sa ibang tao nang gagaling yung laway, parang ibang klase yung baho o yung amoy. Lalong-lalo na kung siya ay smoker. Tapos kung siya ay kumain ng garlic rice. O di kaya naman ng shawarma. Depende sa naging hapunan, almusal at naging tanghalian. At depende pa kung nakapagbawas siya nung umaga. Depende po ang lahat ng yon. Then dun sa pagsisipilyo, kung pati yung dila nasa scrub, di natin sigurado. Di ba ganun yun? Kapag ibang laway o kapag amoy ng ibang tao, parang hindi tayo sanay. Kaya nung pinahid dun sa bangs, parang yak talaga. Sobrang ka-dare-dare. Pero buti na lang, kabisyo, naging magjowa sila. Kasi kahit ano pang laway, kahit ano pang baho ng jowa mo, diba? Basta masarap, ay masaya. Charot, tuwid-harot. Tatanggapin mo. Kasi part yun ng sarap.
Anyway, kabisyo, gusto kong marinig ang inyong mga komento. Ibahagi nyo lamang po ito sa aking Facebook page, Rocky Tera. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ako po'y magbabalik. This is SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento,
totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, nagkakalookan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Saka balik-balikan nila. Single ba ang konyo with your land? Then, next question. Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper.
Nilagay niya sa phone ko. Anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Yusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Anong message mo sa mga supporters mo that you have your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila? Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Marunong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Ay, okay. Tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. God bless you. In fairness naman sa'yo, ha? Binola mo muna ako bago ka nagbabate, JM. Eto naman ang sabi ni Durs Odara. Hi, good evening, DJ Rocky Tera. Ang masasabi ko lang sa ating SPG secret file sender na si Micaela, buti na lang ay ginawa yon ni Miguel kasi kung hindi mo siya matitikman. Magiging jowa. Yun lamang po. Maraming salamat. Actually, edi kung hindi ginawa yun ni Miguel, palagay mo ba magiging kayo? Kaya nga kabisyo, kung meron kang katrabaho dyan na loko-loko, lagi kang inaasar, tapos opposite sex, o kaya sabihin natin same sex, tanungin mo, may gusto ka ba sa akin, ha? Kasi baka meron eh. Yung iba kasi hindi nila talaga maipagtapat ng seryosohan yung tunay nilang nararamdaman. Kaya dinadaan nila sa mga joke o sa mga biro. Pero,
makikita mo rin na may care sila sa iyo. Kasi sa oras na nararamdaman nila o nakikita nila na ay parang aligaga ka, tutulungan ka nila sa paraang alam nila. Kaya nga yung ginawa ng ating secret call sender na inaayos-ayos niya yung buhok niya, yung mukha niya, kasi nga medyo na-jahi siya dun sa biyahe niya. Etong si Miguel to the rescue. At ang naisip niya sa pagkakataong yun ay duraan ang kanyang kamay para ipahid yung laway na yun sa banks ng secret call sender natin. How sweet is that? Malay naman natin kung kakakain lang niya ng tsokolate. At malay din naman natin kung kakakain lang niya ng chewing gum na may mint flavor. Pero malay din naman natin kung galing lang din siyang kumain ng garlic rice with shawarma. O kaya kebab. Ewan ko ba? Pero ito na lang, kabisyo. Bibigyan na lang kita ng mga paalala, no? Para mapanatili natin na mabango ang ating hininga. Ito na lang yung maibibigay ko sa'yo. Kasi feeling ko naman marunong ka namang dumiskarte. Kaya lang may mga pagkakataon talaga na nauuna yung kababuyan kesa doon sa kagustuhan natin na maging ayos ang buhay natin. Kaya eto, sasabihin ko muna sa'yo kung ano nga ba ang mga sanhi kung bakit mabaho ang iyong hinga o ang iyong laway. Number 1, meron tayong bacteria o dumi. Naiipon kasi yung mga tira-tirang pagkain sa ngipin at dila na pinagkukunan ng amoy ng mga bakterya. Kaya ang dapat mong gawin, magsipilyo ka matapos kumain. Pangalawa, tuyong bibig. O, sino dito naka-experience nun? Yung natuyo yung kanilang bibig, kaya wala naman silang kinain. Kaya ayun, parang napanis yung laway. Konti ang laway kapag natutulog o kulang sa tubig, kaya dumadami daw ang bakterya na nagdudulot ng mabahong amoy. Pangatlo, pagkain. Ang pagkain ng bawang, sibuyas o mga maaalat o malalansang pagkain ay dumidikit sa laway at hininga. Pang-apat, problema sa ngipin. Baka mamaya hindi ka na nakakapagpabunot ng malaking tartar. May bulok na pala dyan sa iyong ngipin, hindi mo lang talaga na ipapatanggal. Kung lahat yan bulok, di patanggal mo na lahat, magpapustiso ka na lang. So ang bulok po ng ngipin o sakit sa gilagid or gum disease or tartar ay nagbibigay ng mabawang amoy sa bibig. Kaya kabisyo, kung meron ka talagang tartar, patanggal mo na yan. Ipapasta mo, basta ipabunot mo. Kung pwede, pati bagang mo, pabunot mo na. At syempre, meron din tayong pwedeng sabihin na sanhi ng mabahong hininga ay dahil po sa sakit sa katawan. Minsan po senyales ito ng impeksyon sa lalamunan, tonsils, o problema sa tiyan o atay. O diba? Kaya kapag kahit nagsisipilyo ka tapos mabaho pa rin yung laway mo, parang mahirap yung kabisyo kasi baka may ibang dahilan na o mas malalim na dahilan, internal, kumbaga nasa loob-looban na ng katawan mo yung problema. Kaya magpakonsulta ka. Kaya subukan mo ngayon. Huminga ka. Huminga ka sa katabi mo. Tanungin mo, mabango o mabaho? Huwag kang masasaktan kapag sinabi niya mabaho. Kasi kapag mabaho talaga, kailangan gumawa ka ng paraan. Pero kung mabango, edi laban nyo na yan. O, lapat nyo na. Charot! With harot! Anyway, kabisyo, maraming salamat sa mga nagbahagi na ng kanilang mga komento at sa mga gustong makapagbahagi ng kanilang mga SPG Secret File. Ang kailangan nyo lamang pong gawin ay i-message ako. Rakitera@gmail.com. Yan po ang aking email account. Kahit ano pa po ang inyong mga sikreto, pwede nyo pong ibahagi. Ako po yung magbabalik maya-maya lamang para sa Top Secret sa ngalan ni Titan Jello. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakabito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
This is SPG, as in Super Paganer Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre,
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, di ka na mag-iisa. May kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti, kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Oh, no. Bato, bato, pick. Go!
Sige, ma'am. Go. Sige. Ayan. Ayan, go. Ay! Bye-bye. Last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Pagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang
I-memorize yan. Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Yung totoo. Isa
lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka. Force, wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolong. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy.
Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako. Kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang. Jack and Poy. Okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo.
SPG Top Secret po. Ngayon. Ito po bang bahagi nyo ay nakakatawa o Hello sa lahat ng mga nanonood ngayon. CJ, PHLB. So, sa mga kabisyo natin gusto magbahagi ng kanilang rated SPG Top Secrets, tawag na po kayo sa aming Viber number 0916-529-5595. Ito po siya. Parang bigla na mo. Parang pauwi na. Tapos sandali lang Parang ang dami nung nasa lobby ko, guys. Nabigla din ako. Sandali lang. Natawa din ako. So, lip and cheek tint din siya. So, okay lang din naman na manggaling siya sa lobby ko kasi toothbrush ko lang dahil uminom ako ng kape. So, ayun. Sa mga ganitong klaseng pagkakataon, syempre, gusto natin na presentable tayo sa video natin. Yes, SPG po tonight. Good evening sa mga nagtatanong kung nasaan. Si DJ Titan Jello. Pagbigyan po natin siyang sumisid. Sumisid at mahanap ang kanyang sirena. Masyado na pong masipag yung tao dito sa kumpanya. Baka maging tagapagmana na po siya. Hayaan muna natin siya magkaroon ng time para sumisid. Anong lip balm ko? Actually, lang to, nabili ko lang to dito na nagkaroon sila ng parang caravan. Human Nature. Yeah, Human Nature. Pero itong lip and cheek tint ko, ano to? Baby Bright. Nabili ko sa... Ano ba nabili yan? Thailand. Anong shade? Woody. Yun yung pangalan. Woody yung pangalan. Yung dun sa Human Nature, ang shade niya ay... Wait lang Parang dark red to Itong Human Nature, shade niya ay hindi ko alam. Guava Jelly. Yun, Guava Jelly. So again, sa mga gusto pong makapagbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto, tawag lang po kayo sa Viber number namin 0916-529-5595 kung gusto nyo pong makapagbahagi kayo ng mainit, nakakapanabik at nakakakiliting rated SPG Top Secret.
SPG bed. Hi, Tashang. Hi kay Mi. Liza. Hindi naman. Kanina pa ako naka-makeup. Tapos, niretouch ko lang. Hi kay C-Notes. PJ, nandyan lang. Kanina pa ako nag-explain. Ayan, ipin nyo na lang yung aking explanation. Ang sabi ko ay nasa dagat-dagatan si Titan Jello, hinahanap ang kanyang sirena. Sumisisid sa Kabibe. Charot with harot. Ay, ayan, may colors na pala tayo. Ooh. Romel. Ah, ayun na nga. Hi, Kitten. Ah, ikaw pala yun. Pin nyo yung rason. Kasi, for sure, mag-iiba na naman ang mga kwento ng iba. Pero tatandaan ninyo, sulitin na natin ang bawat gabi na magkakasama tayo dahil hindi natin alam kung hanggang kailan tayo magkakasama. Kakamiss, no? I mean, sa utak ko pa lang. Grabe na yung struggle. Emotionally, mentally. Imagine nyo na lang. Yun lang masasabi ko for now. Kaya basta magkita-kits tayo on the 31st, July 31, kasado na. Meron tayong grand reunion. Lahat ng mga nanonood po sa amin tuwing gabi, sa mga nakikinig sa amin tuwing gabi ni Titan Jello, magkita-kita tayo sa July 31 dahil meron kaming simpleng pasalo-salo sa inyong lahat. Ayan, thank you. Nakakaiyak talaga. Nakakaiyak, promise. Hello. Hi, good evening. So, ready ka na magbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto? Hindi pa siya naka-on air pero naka-online ka. In a while, mag-on air na tayo. Are you ready? Ha? Ilang oras ba ang hanggang anong oras to? Para hanggang 12, no? Yes, hanggang 12 lang tayo or mga 11:40. Okay tayo? Mas short lang. Sige, okay lang. I-air na tayo. Okay lang? Palapit na lang ng bibig dun sa microphone ng cellphone. Okay ba tayo doon?
Eto, okay na ba? Yes. Naka-headset ba tayo? Naka-earphones? Wala. Okay, sige. Diretso cellphone na tayo, ha? Hello? Hello, tatanungin ka namin ang pangalan mo, edad mo, sang lupalop galing lahat ng yon. Pwedeng iba lang ang sagot mo para maprotektahan natin yung identity mo. Okay tayo doon? Hello? Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rocky Terra. Since Friday night tonight, gabi ng mga ma-EL as in malalambing. O pwede rin namang ma-EL as in malalantod. Kaya naman Kabisyo, sama-sama nating sabihin na tonight is for rated SPG as in Super Backnern Top Secrets. Pero patikim lamang po ito, no? Bakit? Kasi natikman din namin ang panghihina. Hindi ng mga tuhod ng ating sharer, kundi ng ating internet o baka ng internet niya. Kaya naman balikan natin siya maya-maya lamang Kabisyo. Kapit lang, tutok lang dahil ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ito po ang SPG Top Secrets. Putol. Connection lost. Hello? Hello, nandyan po ba kayo? Kasi kung wala po kayo, uuwi na po ako. Kasama pala natin ang ating long time no see Frenicals na si Papa Yo. Anyway, hi kay Andre, Christine Toyo, hello. Okay lang. Okay lang kung i-close na natin to. Hello po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayong gabing ito. Maraming salamat po sa inyo. Again, sa mga gusto pong tumawag sa ating programang Rated SPG Top Secret, meaning ito po ay nakakilite, nakaka-gigil. Ay, may tumutunog daw. Ano yun? Yan. Wala na ba? Ayun lang naman. Ano ba naman yan? May static. So, ayun lang naman. May ground daw. Hi kay Ate Katrina San Jose. Kauwi ko lang. Alam mo na. Uy, parang pwede mong ibahagi yan ngayon. Katrina San Jose. Tawag ka na sa Viber number namin, ha? 0916-529-5595. So again, tawag na po kayo 0916-529-5595. Saan ko daw nabili ang earrings ko? Department store lang yan.
So may something ang connection natin ngayong gabi. Mukhang hindi naman yata sa atin o sa kanya siguro yun. Hindi ko sure, pero kung gusto nyo pong malaman, kung talagang gumagana ang ating Viber number, tawagan nyo na po ito at may i-reply po ako sa inyo na form. So again, ito po ay 0916-529-5595. Wala pong halong panghuhusgang magaganap ngayong gabi. Kwentuhan lamang po ito. Parang nakainom lang tayo. Kung gusto nyo tumagay pa kayo dyan, chumat pa kayo dyan. Share nyo lang yung mga nakakatawang kwento ng buhay ninyo. Kung meron kayong mga na-experience na inuman, na nagkahubaran, o kaya nagkainuman, tapos nagkadevelopan, o kaya nagkainuman, tinikpan yung pulutan, nakainuman, yung mga ganon. O kaya naman, mga childhood memories ninyo sa barkada ninyo, nung sabay-sabay kayong umiihi sa banyo, nakita nyo kung anong size nung kanya, yan. So, iba't iba pong klase ng mga SPG Top Secret. Hindi lang po ito yung mga nagaganap lang, no? Between a girl and a boy. So, again, tawag na po kayo ngayong gabing ito kasi malay ninyo. Malay ninyo, nagbibilang na lang pala tayo ng araw o gabi dito. Kaya sinasabi ko po sa inyo, tumawag na kayo. Kasi hindi nyo aakalain. Ayun lang. Basta magkita-kits na lang tayo sa 31. Wala pa pero nakakalungkot kahit naman kami ni DJ Elu eh. Lungkot talaga. Pero kailangan natin maging matapang. May tumatawag, pero okay lang ba na sagutin muna po natin yung mensahe ko? Hi, Mommy Zell. Hello. Next time. Baka malay nyo, wala nang next time. Ay! Hindi natin sigurado kung may next time pa. Kaya nga sinasabi namin sa inyo, sulitin na natin yung mga gabing ito na magkakasama tayo. Kasi nga hindi natin alam kung may next time pa. Hi Yumi, ang lovey-dubs mo, crush mo ay sumisisid sa kalagitnaan ng dagat. Humahanap po ng kabibe. Yan, at sirena. Pusang malungkutin. Basta malungkot ang mga pusa. Uy, bumuhos daw ang malakas na ulan. Ingat ate, buti nang nakauwi ka. Ilang taon na po kayong DJ? 13, magpo 14. Yan. Hello sa lahat ng mga nakikinig, nanonood. Hello po, Alexander Hidalgo, Noah. Hi kay Kairel, Ten. Paglalaban mo ko sa hirap at ginhawa ng aking pag-ibig. Hi, Pao! Becky. Dark Butterfly. Hello. Hi po. Hi sa lahat ng mga nanonood. Again, sa mga tumatawag.
mag-reply po kayo sa consent form para may consent po kami mula sa inyo. Hi, Rose. Hello. May share sana ako kasi mabukelya ako sa The Voice. Ha, ha, ha. It's okay. Ang mahalaga, ate, nakauwi ka na safe. Walang sapilitan. Walang pilitan. Ay, ang lamig na. Yung anak ko nag-aabang na, guys. Baka gusto naman natin gandahan ang ating internet connection. Tawag na kayo, may interview ko ng 12. Totoo ba? Sabi ni Yo, may interview daw siya ng 12 midnight. Sorry na, grabe naman yung interview mo ng 12 midnight. Sa bagay. Sige, okay lang para sa pera, diba? Ganun talaga pag magdadagdag na ng anak, diba? Kailangan dagdagan na rin yung kita. Ha? Dadagdagan na ba, pape? Oy, wag muna. Daki na no, baby. Magastos. Anyway, hi Tita Hershey. Jude, hello. Dan Almo, watching from Santa Cruz, Zambales. Remember your music? Ay, ano ba naman yung Jericho? Ibang stasyon yan. Ella, hello. Pau, dito pa rin ba kami mag-abang sa 31? Of course. Pero pwedeng personal. Charlie. Elena, ayun. Yes, yes, yes. Okay, let's try. And there we go. Kompletuhin muna natin ang sagot niya. Hi, Joy. Rudy Rodriguez. Hello. Di natin masasabi, Shelly. Diba? Tsaka, dapat kind tayo. Diba? Dapat, ang values natin, diba, sa gabi ay accepting. Hindi tayo nagjo-judge. O, diba? Kung merong ganung mangyayari man, hindi natin alam kung ngayon o sa mga susunod. Pero 'di ba dapat bukas tayo sa lahat ng mga posibilidad. So yun. So let's be kind. Birthday daw ni PHLV. Huy, happy birthday. Mika Ariola, hello. Pasuyo naman patabi. Kim Chino nag-message. Pasuyo daw patabi, no? Ano ba naiwan mo? Sa room ni Mama Nicole siguro. Maulan ba? Antoine, hello. Hello kay Miss CJ. Katrina, Ate Katrina. Bukas at linggo wala akong gagawin. Pwede ako July kahit saan. Oo, wala akong lakad, ate. I mean, may lakad lang ako pero family time. Mommy Zell, North Fairview, hindi naman maulan. Diana.
So again, sa lahat ng mga nanonood sa ating live, pwede na po kayong tumawag. Actually, may inaantay na lang akong sagot. Ayan. Uy. Wait lang, may i-announce lang ako. Maingay daw. Ang swerte-swerte mo naman, kabisyo. Ang swerte mo, Joey Reyes ng Grab, may plakang NNZ1723. Inulit ko, Joey Reyes ng Grab, may plakang NNZ1723. Nanalo ka ng 1,500 petot mula sa Love Radio para sa Love Knows No Boundaries. Hatid sa atin ng ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Joey Reyes ng Grab, pwede mo nang kuhain ang iyong 1.5 dito sa stasyon, or kung hindi mo man gustong kuhain to kahit sa Monday na, kuhain mo, o pwede rin naman namin i-Gcash sa iyo, o kung gusto mo balatuhan mo pa ako. Pero ito lang masasabi ko sa mga hindi po pinalad ngayong araw na ito, wag po kayong magalala dahil araw-araw nagpapamigay po kami dito ng pira na walang piro. Legit po ito at basic lang sa amin ang pamimigay ng 1,500 petot. Magpalista ka lang dito sa himpilan ng Love Radio sa MBC Media Group, Building Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Katabi lamang po ito ng Star City at Aliw Theater. At kung sakali man po na masakyan ka namin o kahit ng sinong Love Radio DJ, automatic, basic na basic, meron ka pong 1,500 petot. Basta magpapakambyo ka, ha? Charot with Harot. Kaya ano pang hinintay ninyo? Sali na sa Love Knows No Boundaries. Hatid sa atin ang Charm Fabcon Purple Eternity. Produkto po yan ng ACS. Nagre-ring pero ayaw. Hello po. Hello po, good evening po. Naririnig po ako? Yes po. Ayun, ma'am, tatanungin po kita mamaya pangalan nyo, edad nyo, sang lupalop kayo galing, lahat ng yon pwedeng gawa-gawa lang. Ibahin ninyo yung totoong identity ninyo para hindi po kayo makilala. Tapos kapag tinanong ko po kayo ano ang rated SPG top secret mo, diretsahan po tayo, wala nang paligoy-ligoy pa, ha? Okay po. Okay, lapit lang po natin yung bibig natin sa mikropono ng cellphone natin. Okay po ba yon? Okay po. Okay, standby po, ere na po tayo. Thank you, ma'am. Tayo nga'y nagbabalik kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terra. Ito pa rin po ang 90.7 Love Radio. At kasama na nga natin ang ating rated SPG Top Secret Sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi po, magandang gabi po. Magandang gabi. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? Ellie na lang po. Ellie. Tama po? Yes po. Ilang taon ka na, Ellie? 31 po.
31. Sang lupalop ka naman galing, Ellie? Cavite po. Cavite. Akala ko LE. Nagjo-joke ako. Para huwag ka masyadong kabahan. Okay. Sige, Ellie. Hindi na natin to. Uy, ba't iba yung nakalagay dyan? Sorry iba yung nag-flash sa screen namin. Ellie, ayan. Hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa rito. Ellie, 31, from Cavite. Ano ang top secret mo? Nakipagrelasyon po ako kahit alam kong may asawa na po ako. Nakipagrelasyon ka kahit alam mong may asawa ka na. Tama ba ako ng pagkarinig? Apo. Nung sinabi mong nakipagrelasyon ka, sa iba ba ito? Yes po. Oh, paano nangyari ito? Pwede bang kwentuhan mo kami, Ellie? Gano'n na muna kayo katagal mag-asawa nitong partner mo? Bali po, since 2014 po, kasal po kami. Aha. Ilan na mga anak ninyo? Isa po. Isa. Oh, bakit nag-entertain ka ng iba? Bali po, ex ko po siya. Same po kami ng sex. Then, naging magkarelasyon po kami noong dalaga pa po ako. Tapos po, nagtagal din po kami noon. Tapos po, naghiwalay din po kami. Then, usap po ulit kami nung meron na po akong asawa at may anak na po ako. Pagkatapos po noon, chat po kami, kwentuhan, ganyan, kamustahan. Hanggang sa hindi na po namin nagkakamaigihan na po kami. Hanggang sa nagka-relasyon na kami, tanggap niya na meron akong anak, meron akong asawa. Mhm. Ellie, napakilala mo ba itong ex mo na ito na same sex ka mo? Parehas kayo ng gender, tama? Yes. Aha. Dun sa asawa mo? Opo. Anong Alam pagkakakilala po niya dito sa sa ex mo na ito? Nung una po, kaibigan lang, tapos hanggang sa dumating din yung time na nagkahulihan, hanggang sa inilaban pa rin namin yung relasyon. Tapos, nung nailaban namin, dumating naman yung time na na bigla siyang nawala. Wait lang, Ellie ha. Yung tanong ko kasi kanina was about ano yung pagkakakilala ng asawa mo dito sa naging ex mo na ito? Like, pinakilala mo ba siya bilang best friend mo o alam talaga ng asawa mo yung history ninyong dalawa? Alam po niyang history. Alam niya. So, nitong mga nakaraang buwan o sabihin nating taon, nagkikita ba kayo ng personal nitong ex mo na ito? Yes po. Aha, nagkikita kayo ng personal. Ito yung nagkakaigihan na kayo, tama? Opo. And anong reaksyon ng asawa mo nung nalalaman niyang lumalabas kayo? Nalalaman niya ba na lumalabas kayo? Nung huli na po. Nung huli na? Meaning nahuli kayo? Opo. Paano kayo nahuli? Pag po nasa bahay ako, nagkaka-chat po kami, ganito, ganyan. Minsan, hindi ko alam na yung mister ko pala, nakadungaw na siya sa cellphone ko. Hanggang sa minsan, hablutin niya. Tapos, bigla niyang makikita niya na gano'n, magkausap kami. Madalas siya yung lagi kong ka-chat. Bakit daw gano'n, ganyan. Kaya sabi ko lang, wala. Kwentuhan lang kami. Ganito, tinatanggi ko pa po noon na. Mhm.
Ayun po. Tapos, nung nahuli ka, ano yun? Caught in the act ba kayo na may ginagawang something na romantic kayo, intimate kayo, o nahuli lang talaga through message dahil may I love you na kayo? Nahuli po kami sa message po. Tapos may mga pictures sa cellphone. Anong pictures to? Na magkasama kami. Na Pwede namang madalas sabihin, magkausap. best friend lang yun. Hindi po. Alam po kasi niya na may ano kami. Okay. Nakaraan. Ellie, eto ha, para mabigyan natin ng imahe itong ex mo. Pwede mo bang ibigay sa amin kung sinong kamukha niyang artista? Hindi ko po siya maano sa kung sino kamukha niya sa artista. Pero maputi siya. Maputi. Magaling kumanta. Magaling kumanta. Mahaba ba buhok niya o maiksi yung buhok niya? Maiksi po, mga lampas sa balikat. Lampas Tapos, balikat. mataba siya. Hindi Mataba. man sobrang taba. Chubby. Chubby. Yes. Chubby. Yung tipong may makukurot ka, ganon. Yes. Okay, maputi, medyo chubby, tapos alagpas ng balikat ang kanyang haba ng buhok, tama? Apo. Anong amoy niya? Ano po? Mabango siya. Matamis yung amoy niya. Matamis yung amoy. Anong lasa niya? Basta matamis. Matamis din siya? Basta matamis. Anong matamis? Matamis na tsokolate, matamis na mangga, matamis na buko. Matamis na prutas. Matamis na prutas. Wow, hindi naman patis ha? Hindi po. Sobrang bango. Sobrang bango. Wow. Okay. So, Ellie, gusto lang namin maintindihan dito, no? Kung bakit biglang napapasok mo ito ulit na ex mo sa buhay mo? Kasi may asawa ka na. Ano ba, nagkukulang ba kayo sa intimate thing or gawain ng asawa mo? Or may namimiss ka ba sa dating pagkatao mo? Yung gano'n? Napag-isip ko po nung natapos po kami, hiwalay po kami nung ex ko. Na-realize ko na may mga kulang pala. May kulang ako na hindi ko nagagampanan sa asawa ko, na nagagawa ko siya sa ex ko. Tapos, yung mister ko naman, may kulang siya sa akin na nakita ko naman sa ex ko. Maliit ba? Hindi po. I mean, kaya ng kamay, ganun. Kaya po. So, yung sa mister mo, nasa-satisfy ka naman niya, pero may mga bagay pa rin emotionally, mentally, na hindi siya maibigay sa'yo. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Opo. Pero in terms of performance, nasa-satisfy ka naman niya. Satisfied po ako sa performance. Pero yung, alam niyo po, yung hinahanap ko yung parang na date, yung pag-aasikaso, pagmamahal, yung parang may hinahanap pa po ako na hindi ko makuha sa mister ko na nakukuha ko doon sa kabila. Naghahanap ka ng tahong, ganon. De, pero tahong with service, ganon. Tahong with service, gusto mo parang yung may lambing, ayan. May extra lambing, may extra pag-aalaga, pag-aasikaso. Tama ba ako? Apo. Na yun yung naibibigay talaga nitong ex mo na karelasyon mo ngayon, tama? Kayo pa rin ba hanggang ngayon? Ngayon po ay wala na po. Wala na kayo. Bakit?
dumating po sa punto na hindi na po siya nagparamdam. Parang bigla siyang nawala parang bula. Walang explanation na kung bakit hindi na siya nakikipag-usap sa akin. Wala nang kahit tuldok o ano. Wala man lang sorry sa nagawa niya sa akin. Tinatanong ko sa kanya kung bakit, pero wala siyang sinasagot. And paano mo naman hinandle yung ganong klaseng ginawa niya sa iyo? Mahirap po hanggang sa dumaan ako sa anxiety. Kasi po, umabot kami ng 3 years na ginawa namin parang normal lang yung relasyon namin. Tanggap niya ako na meron akong anak, may asawa. Alam niya limitasyon niya. Pero yung bigla niya akong iniwan na parang nangako siya sa akin na hindi niya ako iiwan. Kung iiwan niya ako, ipapaliwanag niya sa akin. Pero dumating yung mali yung pagkakaiwan na ginawa niya sa akin. Kaya sobra yung pinagdaanan ko sa kanya. Pero thanks to God, nakaahon naman sa ganung sitwasyon na nagsisi ako. At ngayon, eto ako sa pamilya ko. Masaya, kontento na kung ano meron ngayon. Yun. Sarap namang marinig yan, Ellie, na tapos na kayo nitong ex mo, parang naging blessing in disguise pa ang nangyaring pang-ghost niya sa iyo at ngayon, nandyan ka na talaga at nagsistick ka na sa pamilya mo. Pero ang tanong namin, Ellie, hindi ka ba naghahanap ng tahong? Hindi na po. Hindi na. O baka naman gusto mo ng oyster? Hindi po. Hindi na rin. O baka gusto, hindi na. O gusto mo ng mani, yung may balat o yung walang balat? Siyempre, walang balat. Walang balat. Yung maasin o may tawas? May tawas. Oo, di ba pampawala ng amoy yun? Ay, hindi pala asin lang pala dapat o kaya betchin. Iodized. Iodized salt. Okay. So, masasabi mo ba na talagang tapos ka na sa tahong? Doon na ako talaga sa asawa ko sa talong. Opo. Sure? Sure. 100%. Okay, sige. Eto Ellie, para kahit papaano talagang maramdaman nating lahat, no, na kung gaano kakasaya sa asawa mo. Ano ang reaksyon ng isang asawa na satisfied sa performance ng kanyang bister? Nag-aantay kami, Ellie. Kaya nga ka namin binigyan ng airtime eh. Siyempre, satisfied na satisfied. Parang napakagat ka pa doon. Tsaka parang... Hindi naman. Ay, hindi naman. Okay, sige Ellie. May gusto ka pa bang sabihin? Ayun lang. Sa mga kapwa ko na naging cheater, lahat ng kasalanan ay napapagdusahan din naman, pero may kapalit at mas masarap ang hindi manloko ng kapwa-tao at kapwa kasama sa bahay. Napakasarap sa feeling na yung nangyari sa akin ay nagkaroon ako ng lesson sa sarili ko. Kahit na ginost ako, bumangon pa rin ako para sa anak ko at saka sa asawa ko. Ngayon, eto ako, masaya sa kung anong meron ako ngayon.
Ayun, maraming salamat Ellie sa iyong testimonial at sa iyong pagbabahagi ng Rated SPG Top Secret mo. Although hindi ko masabi na talagang SPG yung ibinahagi mo sa amin ha, yung tipong parang makulit, ganyan. Pero gayon pa man, na-appreciate namin ang pagtawag mo sa gabing ito. At naway maging inspirasyon ka, hindi dahil sa nanloko ka, no? Kundi dahil ikaw ay natuto doon sa pagkakamaling nagawa mo. Thank you, Ellie. Yes po. Thank you po. Maraming salamat sa pagtawag. Bye. God bless. Yan po ang ating Rated SPG Top Secret Sharer, Ellie. 31 from Cavite. Oh, baka may mga nagbebenta pa po ng mani dyan. Ano bang masarap naman eh? Gusto mo ba yung may balat? O gusto mo ba yung walang balat? O gusto mo ba yung maasin? O maraming bawang? Ay, ang sarap ng maraming bawang na tostado. Saka gusto rin natin yung medyo maanghang-anghang, yung binudburan ng mga pira-pirasong sili. Ay, napakasarap. Kaya lang magkaka-pimple ka talaga kapag kumakain ka ng mani. Medyo masama rin kasi yan sa katawan, lalo na kung babae ka, tapos kumakain ka ng mani. Kasi meron ka naman nun, di ba? Charot, tarot. Oy, biro lamang po. Ito naman, di ba, biro. Di naman totoo yun na sinasabi ko na nakakasama sa babae yun. Siyempre, basta moderately, lahat ng bagay na o pagkain na kinakain ng tama, diba? Okay lang yun. Basta in moderation. So, yun lang naman, kabisyo. Maraming salamat sa inyong pagtutok sa amin dito sa Love Radio. Sa ngalan po ng aking partner na ngayon po ay sumisisid sa kalagitnaan po ng dagat-dagatan para makita ang kanyang sirena at makakita rin at makalatsap ng kabibe. DJ Titan Jello, nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Here's a song from Beyonce. Oh, para sa mga gusto pong maging lalaki. Ay. If I Were a Boy. Metro's #1 Love Radio. Basic!